Hi guys! Welcome back to my channel. Ito ang mga sangkap na kailangan natin. Kailangan natin ng asin at paminta. Optional lamang. UFC Ketchup. Instead na gagamit tayo ng food coloring. Ang ketchup ay magbibigay mamaya ng orange color plus ang tamis niya. So 2-in-1 na siya. Tubig. Pinato yung siling labuyo. Nasa sa iyo kung gusto mo maanghang yung sauce mo, just add more. Tapos garlic and then onion. So, yung hiwa niya, dapat ganito lang sa onion, chop lang siya, and then sa bawang ay minced. Chicken Knorr cube or Magic Sarap. All-purpose flour, cornstarch, and lastly, ang ating mga pampatamis, asukal at royal. So, una, ang ilalagay natin yung cornstarch, and then next yung ating all-purpose flour. Sunod ay asukal. So, depende sa'yo kung gaano karaming gusto mo. So, bawasan mo muna, saka mo siya dagdagan mamaya kapag niluluto mo na. Yan. Next natin ay asin at paminta, and then halo natin. Yan. Halo lang natin siya. Sunod ay ilagay natin yung tubig. Didissolve natin siya sa tubig. Make sure na totally dissolve siya para pag niluto natin, walang buo-buo. So, lalagyan natin next yung ating ketchup. Ilipat natin siya sa kalan at takasan natin. So, ilalagay naman natin yung ating bawang. Yung dami ng bawang ay depende sa'yo. And then, next natin yung ating Chicken Knorr cube or Magic Sarap. Tapos, hahaluin natin. Nakahaluin habang niluluto. So, pagkakulo, sasara na natin yung kalan natin. So, this time, ilalagay natin yung ating pinatuyong sili sa ating sauce. Nasa sa inyo kung gusto nyo ilagay siya dun sa habang niluluto kanina. Mas maanghang yan, pero since yung mga kakain, ayaw nila. So, sa dulo ko na lang siya nilagay para may konting anghang lang. That's it. So, palalamigin lamang po natin yung ating sauce. Hindi naman yung sobrang lamig, warm lang siya. And then, saka natin ilalagay yung ating royal at yung ating sibuyas at hahaluin. There you go, meron na tayong sweet sauce with royal. Lalagyan na natin to sa ating garapon. If you like this video, please support my channel by liking and subscribe to my channel. And as always, thank you for watching. Have a nice day.